Welcome back again to my channel, Root and Philippine Adventure. Nag-update lang ko ng aking mga halaman. So, last week, tagal kong natapos, nagre-repotting ako lahat. So, yung mga old flower pot ko, pag-ilista na ako. So, nag-change pot ako. And nag-repotting talaga kasi yung mga ano dito, yung mga tigas na yung mga lupa sa loob ng flower pot. So, this one is my new collection. My sister gave this to me. So, different colors na naman yung mga flower pot ko. So, one of this day, kukulayan ko din yan. So, para maging uniform. At saka na-transfer ko na yung iba kong mga halaman na hindi talaga nakasurvive sa sobrang init ngayon. So, this side na naman, so, bromeliads yan, lahat. Tsaka yung ibang tanim na hindi ko alam ang pangalan. So, yun, yung mga medyo sensitive talaga sa super hot na araw natin. Sobrang init. Nasusunog yung mga dahon. So, transfer ko sila dito. Medyo double kasi yung net on this side. So, at saka yun, this one is my new collection na mga parang gabi-gabi kabalo. I don't know what is the name na sa mga yan. So, ito yung mga tinatawag na bomba, yung mga outdoor plants. At saka, one of my, is monstera, yung pinaano ko. Pero yung, siya, hindi siya giant. And, saka, these ones too are my new collection. My sister gave this to me. At saka, na-change ko lahat, na-arrange ko din lahat. So, this one, nag-iisa po. The one and only of my wave of love and my one and only Snow White. So, yun. And this one is the camouflage. They are calling this camouflage flower. One of this is from my ninang in the church and one is from my sister. Yan. So, naano ko na siya lahat. So, na-repotting ko na. So, na-arrange ko na din lahat. So, medyo nasusunog talaga yung dahon. It's really hot this time kaya kasi yung at saka ito yun maganda. Gusto ko siya pag magwa-white hot yan. So, yan nasusunog yung mga dahon. So, so, nag-order na din ako. I ordered another 8 meters sa net sa online. Kasi, yun naman ang talaga ang accessible ngayon. Online. Yan. Burning from the sun. So, very hot talaga. So, need to double again my net. Kasi, medyo single lang yan kasi andito half lang yung naka-double. So since this one is pink princess, mother niya dyan, so tingnan, the leaves of this one is burning also. So kailangan ko talaga, I need to change or I need to add more net. So I don't know, this one is parang this plant can survive the heat naman, so I just put on this side and medyo na-arrange ko na din here. I plant another mga simple plants na naman para maganda kasi yung bahay na may maraming flowers, so hindi naman yung sobra yun. So yung this one bigay lang din ito nininang ko, so inalagaan ko talaga. At saka lahat, most of my flowers are from my sister and from my ninang. This from my ninang.
cardinal, the expensive plants, and also this one bigay. So medyo arrange na to dito. So mga bagong pot ng mga green Orlando ko, at saka paramihin ko pa yung mga red cardinal ko, at saka some of my orchids I put it here para not so hot. Yun. So since na-arrange ko na sila, so next week na naman is another project, another maybe painting or pintal, mag-paint. Pintalan ako tanan ang mga pero wag na yung may paint na daan. Yun lang ito, bulingit pa niyo. So bagong lipat to. So later after this video, I will clean that one with water at saka yung foam. May ko. So yun, the little update of my garden, and maybe next week i-arrange ko na naman yung need to be arranged. So yun. And dito sa here on the porch, nag-change plant din ako. So yung yan, nag-iisa din yan. So ito, bagong lipat. So bulingit pa kayo ang mga pot. And this one, Alocasia family, to from my sister. Ito binili ko. So not all my plants are from the market or binili. I'm not buying too much expensive flowers. And this one, I buy this one. I think 3 inches is 300 pesos. And my one and only, this one, Marianne. So I think binili ko to sa sister ko. Yes, itong dalawa naman katabi. So yun lang. And this one, my giant monstera, namamatay yung pinakadulo nito, but siya, may siya, siya sa lingsing. So new leaves again. So nalagaan ko na lang. And this part here, ito yung nag-change potting din ako, parang same size na sila ng pot and shape. Ito yung pinakamahal daw, sabi ni sister ko. 38,000 yung pinakamalaki. Pero papalakihin ko pa to, tsaka cutting, para ma-share ko yung mga nude nila sa sa sister ko.